Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 17 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sa anong balita. Nagpunsyo Pilato naman ang aton Health Secretary Porte, si Francisco Duque. Anong natabo? Sus, akig ang mga health worker naton. Katulad sa kidandan, basta akig nahaboy kamatis. Dinaboy kamatis ang pila ka opisina sang DOH gikan sa pribado kag pampubliko nga hospital ang talatapan sang DOH. Ano ini nga tabo nga ang wala marilis ang ila benepisyo. Ang hindi ko maintindihan na mo ni gin-release na ang 9 bilyones nga balor sang special risk allowance sa regional kuno nga opisina. Anong natabo? Bilyon ang gin-release nga pundo, wala ya magtupa sa mga health worker naton. Gareklamo sila panawagan, ihatag ang ila benepisyo sa dalom sang bayanihan to. Lakip sa mga frontliner, nagapanawagan sang ila special risk allowance, meal transportation, kag accommodation allowances. Ang hindi ko maintindihan nga na-release ang bilyon nga wala bagtupa sa mga health worker. Nang hinaw ya, si Duque, silingyati, ako ya, nagdusog ko nga ihatagid ang kwarta, ang allowance sa pagkaon transportation, kag accommodation allowances.
Silido, kitinlo ya konsensya ko. Ginpakigbato ko gid ang mga health worker. Ginpakigbato mo, wala magtupa. Ikaw ang health secretary, ikaw ang dapat magmando, dapat ko magtupa, halin sa imo, permado mo, nga ihatag ang allowances sa mga health worker, tingaan nga wala magtupa. Pagkatapos nang hinaw saya, ay, tinlo yung akong konsensya. Ano bang tinlo sa konsensya mo? Kay ikaw ang sekretaryo sang ikaayong lawas. Dapat ikaw ang magmando nga i-release. Na-release ang 9 bilyones. Wala magtupa sa mga health worker. Ay, disgrasya nga dako. Di nagkadto ang 9 bilyones. Kag hindi dapat manghinaw si Duque. Secretary of Health ka? Manghinaw ka? Dapat ikaw ang magduso sini kung anong imando mo tumanon kay ikaw ang nagapanguna sa departamento sang ikayong lawas tapos manghinaw kay mo ya tinlo kuno iya konsensya tidi nagkadtong kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan
upang maihatid ang bakuna sa inyo. Time last size 43 ang masunod nga balita kag isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 44 na. Aber, pamatian ta. Ining karon arangkada liwat ni Senador Manny Pacquiao. Kahikay gid sang spokesperson nga si Harry Roque ato nagdigal to nila Kats Pacquiao. Nagtraining sa boxing niya. Niya may ginbilin siya. Atomic bomb nga isyo. Pagkatapos sumirit lang siling ni Roque, daw Tuesday mo lang to. Daw hindi matubumba. Ari karon, siling ni Manny Pacquiao, hulatan nyo ko sa pagpauli ko. Kay may i-release ako nga audio kag video recording sa pagpamatuhod sang korupsyon sa pila ka sanga sang gobyerno. Korupsyon sa Department of Social Welfare and Development, korupsyon sa Department of Health, korupsyon sa Department of Energy. Nahulat ka muda, kay mabalik ko pagkatapos sang boxing ko. Pero ginliwat man ni Manny Pacquiao, niya Mr. President, wala kuyada kunta sa imo. Ang ako niya tuyo, buligan ka, hindi bala nga away mo korupsyon. Tiyari ibulgar kong korupsyon sa mga departamento. Tigalin ng uto si Presidente Duterte, kay man ang statement una ni Senador Manny Pacquiao niya sa administrasyon ni Duterte, gaduloble ang korupsyon. Basi tuod o kung basi hindi man. Aber, hulaton ta, ining pagbalik ka ni Senador Manny Pacquiao. Of course, nagapangamuyo kita nga magdaog siya sa iya sini away sa boxing. Bisan paano ang politika-politika, ang kadungganan sa Pilipinas, aton ginaya ipangamuyo. Kay aton ni sa boksidor mo, luyag atod kag sa hindi, buligan ka sa pangamuyo nga magdaog. Minus politika. Pagbalik away politika. Total, dali na malang ang filing sa Certificate of Candidacy. Ano ayan? Ang buyan nga audio kag video recording, hulaton ta. Basi, amo na ni ang ginatawag atomic bomb. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies,
kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Philippine Standard Time, lasay 50. Masadya nga ni. Kaya daw si Senador Manny Pacquiao daw isa sang pilian na kandidato sang oposisyon sang Juan Sambayan daw ginalantaw nila nga daw posible bangod sining arangkada ni Senador Manny Pacquiao kay Presidente Rodrigo Duterte nga bisan ginapanginwala ya nga wala siya naganos pero ang mga ginabuhian niya nga mga isyo daw masakit batyagon daw tunok ini sa dapadapa sang presidente. Di karon may ara plano ang oposisyon sa ila koalisyon nga iapid nila updo nila si Manny Pacquiao bilang isa sang ila sini nga pilion kung mag-upod sa tanan nga mga pagsulundan sang grupo oposisyon. Ini balantayan ni ang bantayan ta basi kon magdesider bala ang tanan nga oposisyon ngay muon standard bearer si Senador Manny Pacquiao sadya ni kag kun dumalagan abi Vice Presidente si Presidente Rodrigo Duterte pananglitan na nga nga dumaog abi si Pacquiao kag daog si Duterte anong guwa sa aton gobyerno ano ayan ang matabo sa ibabaw si Pacquiao ara naman si Duterte sa dalom daw balantayan nga senaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Nagaupod lang kita sa kalisod sang abyan naton kag upod naton sa media nga nagtaliwan. Si Persitore. Nagaupod kita sa pamilya ni Persitore sa iya sini pagtaliwan. Sa aton grupo man kay Jutay Pasqua nga nagtaliwan man. Ang aton sini nga mga kaupod siguro ma-meeting lang kita kung saan o kita no mag-upod dito sa pagduawa bisan paano respeto kay Persitore. Happy birthday man karong adlaw kay Joel Peredo. Well, happy birthday. Kag kay Rued Milyisa sa New Jersey sa Amerika. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:56. Daw hindi ayawan ang kagaw. Oh. Kahapon gin-report naman 11 kalukal nga kaso sining makalalaton kuno nga Delta coronavirus variant. Ano ini man? Dawla kita ginauntatan ang report kahapon ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, 16 ka bag-o nga Delta variant ka kaso ang ila sini na diskubrihan naman. Ginakatapuan ini sang 5 ka returning overseas nga mga Pinoy kag 11 ka lokal nga kaso. Daw kabudlay sa sitwasyon tani. Wala pa ta katibawas ang urig. Nagbata naman. Daw hindi na kita pagalinan sa kagaw. Gapangabuhi na kita, adlaw-adlaw nga tanan, hulid ang kagaw. Kita na lang ni ang bulubantay sa kaugalingon ta. Sundon ta na lang ang tanan nga palayag sang departamento sang ikaayong lawas sang aton nasyonal kag lokal subuman probinsyal nga mga opisyal. Sige na lang, sunod na lang, social distancing, face mask, face shield tanan para nga proteksyonan na lang ang aton kaugalingon. Wala na tamay mo, wala kag tuo, may kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:58, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.